Sing them over again to me, wonderful words of life. Let me more of their beauty see, wonderful words of life. Words of life and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Christ the Blessed One gives to all wonderful words of life. Sinner list to the loving call, wonderful words of life. Oh, so freely given, moving us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Words of life and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Para tayo ay patuloy na lumago at mapagpala ng mga salita ng buhay, ang bawat isa po ay inaaniyahang magbasa ng 3 kapitulo mula sa ating mga Biblia kada araw. Kung paanong atin pong pinapakain ang ating mga katawan, atin din pong pakainin 3 beses sa isang araw ang ating espiritu. Narito po ang ating reading schedule para sa linggong ito. Sa duguang kamay, sa sugatan naman, pinahayag niya'y walang imbog na pagmamahal sa sanlibutan. Na bawat hakbay ligaw, binigay ang kanyang buhay at pag-ibig niyang banal. Kanino pa matatakot? Kanino pa masisindak? Ang tulad kong angkin, kaligtasan ang buhay ko ngayon, walang kasing ligaya. Ang dati kong anyo ngayon'y kanyang binago na. Tangan ko'y kaligtasan na, isisigaw sa mundo. Sa bisig ni Jesus, mahihimlay ang puso ko. Ang hirap kong buhay, binigyan ng saysay, inuup at nililok ayon sa kanyang kalooban. Narito ngayon, tanggaping haing buhay, tila ang tagapaglingkod ng Diyos at kanino man. Kanino ba matatakot? Kanino ba masisindak?
Magandang hapon po muli sa bawat isa. Tayo po ngayon ay darako sa ating salita ng buhay. So bago po ang lahat ay nais po magpasalamat sa Panginoon sa patuloy na pribilehiyo na ginagawa niya po sa inyong lingkod upang magamit sa paghayag ng kanyang salita. So nagpapasalamat din po tayo sa Diyos sa karagdagang taon na ipinagkaloob niya po sa akin. So for 35 years, napakabuti po ng Panginoon sa inyong lingkod, sa lahat ng pagpapala, sa pribilehiyo na magamit sa kanyang gawain at sa pamilya, mga mahal sa buhay na ipinagkaloob niya. Ito po ay aking pinagpapasalamat sa Panginoon. So, nagpapasalamat din po tayo sa Panginoon, sa church na meron po tayo, sa pastor na nangunguna po sa atin, at sa mga kaagapay niya po para patuloy tayong ma-feed ng salita ng Diyos. So, sana po ang bawat isa po ngayon ay nagpa-follow through po sa ating pong daily Bible reading. So, nawa po, by the end of this day, tayo po ay nabasa na po natin ang Matthew chapter 12. So, kumbaga, natapos na po natin from Matthew chapter 1 hanggang Matthew chapter 12. So, guys, ko rin po magpasalamat sa Panginoon sa bawat isa po na bumati. Babati pa lamang po. So, maraming salamat po sa inyo pong pakikigala at patuloy po ang Diyos po ang magpala po sa inyo. So, tayo po ngayon ay mag-aaral ng salita ng Diyos at bilang regalo ko po sa inyo, hindi po tayo masyadong magpapakatagal. So, hindi po tayo abutin ng 6:10 or 6:15 ngayong hapon po na ito. So, ang pag-aaralan po natin ay patungkol sa pagpapala ng Diyos. The blessing of the Lord. So, pag-aralan po natin, buksan po natin ating mga Bible sa Proverbs chapter 10 verse 22. Proverbs chapter 10 verse 22 at ito po ang ayon sa salita ng Diyos. The blessing of the Lord, it maketh rich, and He addeth no sorrow with it. Muli po, basahin natin sa ikalawang pagkakataon. The blessing of the Lord, it maketh rich, and He addeth no sorrow with it. So, purihin po at pagpalain ng pagbabasa ng salita ng Diyos. Yung po tayo pumikit, tayo manalangin. Manaming Diyos, takila, banal, mapangirahin sa lahat. Ama, kami po nagpupuri. Papasalamat, Panginoon, sa malayang pribilehiyo, Panginoon, na kami makapag-aral ng iyong salita, Panginoon. Ama, maraming salamat po, Panginoon, sa patuloy po ninyo patnubay sa amin, Panginoon, kabutihan, sa lahat ng biyaya, Panginoon, ay pinarana sa amin. Hindi lamang nito panahon ng pandemic na ito, Panginoon, Ama, bago simula pa ng kami ay isilang sa mundong ito. Lord, maraming salamat po sa bawat anak mo na committedly ay inilala ng oras na ito pang mag-aral ng salita. Patuloy ang aming panalangin, Panginoon naman, patawarin kami sa lahat ng kasalanan ng aming naisip, na salita na gawa, Panginoon, pakalinisin po ninyo ang aming mga puso at isipan at patuloy, Ama, kayo pong kumilos sa aming kalagitnaan. Although kami hindi magkakasama, kami nasa aming sariling tahanan, pero Panginoon, kayo pong siyang malayang kumilos sa aming kalagitnaan. Ma-appreciate po namin ang mga pagpapala ninyo, Panginoon naman. Patuloy, Panginoon, na kayo po ang siyang kumilos sa amin sa hapon na ito. At patuloy, after this message, kami ma-encourage, kami mapalakas, mapagtibay, at maging thankful, Panginoon, and grateful unto you for all your blessings, Panginoon naman. Lord, nadalangin po namin na patuloy kayo pong gumabay sa aming pag-aaral. Bigyan niyo po ng karunungan ng inyong lingkod. At patuloy, Panginoon, huwag makita ang kakulangan ko, bagos ang yaman, kapangyarihan na yung salita, ang mahayag. At patuloy, Panginoon, ang mga bagay na yung reveal niyo po sa akin ay maipahayag ko po ngayong oras na ito, Panginoon. Maging tinig niyo lamang ako at kayo ang kumausap po sa amin ngayong oras na ito. Ito pong aming samo, ito pong aming dalangin, sa matamis at banal na pangalan ng anak, aming tagapagligtas sa si Kristo Jesus. Amen at Amen. So, purihin po ang Panginoon, purihin ang kanyang pagkabasa. So, ang title po ng pag-aaral natin ngayon ay The Blessing of the Lord. So, hindi na po tayo para lumayo dito po sa ating topic. Ang pag-aaral po natin ngayon, The Blessing of the Lord. So, bago po tayo mag-umpisa, ay bigay lamang po natin itong konteksto po ng Proverbs chapter 10. Ang dinidiscuss po dito ay yung difference po ng righteous at wicked, ng mga ligtas at hindi po ligtas. So, ito pong discussion na ito, nag-umpisa po sa chapter 10 ng Proverbs at natapos po sa chapter 15. So, although marami pa po pagkakataon dito sa Book of Proverbs na kung saan ay na-highlight at naipapakita ang pinagkaiba ng righteous, ng mga ligtas, at ng wicked.
So, dito po, malinaw po, sa binasa natin, ang sabi ng salita ng Diyos, the blessing of the Lord, it maketh rich, and He addeth no sorrow with it. So, very straightforward po ang ating pag-aaral ngayon. So, pero, magandang ma-establish po muna natin, ano ba yung difference ng grace tsaka blessing? Kasi ito pong dalawang salita na ito, madalas po napagpapalit. So, maging technical lang po tayo ng konti ngayong mga oras na ito para po sa ating pag-aaral ngayong hapon na ito. So, kapag po sinabing grace, ito po ay free and unmerited favor from God. Free and unmerited favor from God. Ano ibig sabihin nito? Ito ay kusang ibinigay ng Diyos sa atin. Hindi dahil may ginawa tayo sa Kanya, hindi dahil sa nagpagal tayo sa Kanya. Kapag sinabi pong grace, ito ay binibigay ng Diyos sa atin. Karapat dapat man tayo o hindi, nakakatanggap tayo ng grace. Ang example po niyan, yung pong ating kaligtasan. For by grace are ye saved through faith. Ang sabi po ng salita ng Diyos. Tayo po'y naligtas, hindi dahil tayo mabait, tayo matulungin, tayo mabuting tao. Tayo naligtas dahil sa biyaya ng Diyos. So yung po yung Tagalog niyan. Grace is biyaya. It is free and unmerited. Ibig sabihin, walang anumang ginawa natin ang naging basihan para magkaroon tayo ng grace. At ito ay regalo ng Diyos sa atin. So, yun po yung grace. Ito po mag-aaralan natin ngayon ay ang blessing. It is a merited reward from God. A merited reward from God. Kapag po sinabi merit, ito po ay parang recognition or pagkilala doon sa bagay na ginawa natin. So, meron po tayong term sa camp na kung maalala po natin last December, merits and demerits. Yung merits po plus points sa team. Yung demerits minus points sa team. So, yun po yung blessing. Ibig sabihin po, ito yung nakabase sa ginawa natin para sa Diyos. Ito yung merited reward. Kung ano yung ginawa natin sa Diyos, tayo ay i-reward niya. He is faith. Ang Diyos ay nire-reward tayo sa mga ginagawa natin. Our labor is not in vain in the Lord. So, yun po yung blessing. Yung blessing po, bunga ng mga bagay na ginawa natin para sa Diyos. So, yun po. So, sana po, huwag po tayong malito. Although, hindi naman din po issue na mapagpalit ito dahil pareho naman itong galing sa Diyos, pareho itong kalooban ng Diyos. Pero para lamang po sa ating pag-aaral, maganda pong ma-establish natin that grace is free and unmerited favor from God, and blessing is a merited reward from God. So ngayon po, para po umpisa na po natin ating pag-aaral at ito pong didiscuss ko ngayon, maaaring din po magsilbing panimula po natin. So pag-aaralan po natin, let us study the requirement of the Lord's blessing. Ano ba yung requirement para magkaroon tayo ng pagpapala mula sa Diyos? So ang grace po, biyaya, ang blessing, pagpapala. So, una po, ang unang requirement po, dapat tayo ay saved. You must be saved. Ang sabi po sa Proverbs chapter 3, verse number 33, ito pong ayon sa salita ng Diyos, the curse of the Lord is in the house of the wicked, but He blesseth the habitation of the just. Yung po ang sabi sa Proverbs chapter 3 verse 33, the curse of the Lord is in the house of the wicked, but He blessed the habitation of the just. Sino yung mga just? Sino yung mga matutuwid sa harapan ng Diyos? Yung mga ligtas. So kung nais po nating ma-enjoy ang blessing ng Diyos, dapat po meron tayong relationship sa Kanya. Hindi po tayo magkakaroon, hindi natin ma-enjoy ang blessing mula sa Diyos kung hindi natin naranasan yung grace, yung saving grace ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Jesus. So, paano yung preacher? Ba't yung mga hindi naman ligtas, yung mayaman, ang term nila, blessing. So, ito po hindi po para sabihin na mali ang paggamit nila. Pero tayo po bilang mamana ng pataya, maunawaan po natin na ang blessing talaga ay nakalaan para sa mga ligtas. So, meron po tayong mga mahal sa buhay, mga kaibigan, na nais ma-enjoy ang blessing ng Diyos pero hindi alam kung siya ay ligtas o hindi pa. Ito lamang po para matiyak po natin na tayo ligtas or gusto natin makatiyak na meron tayong kaligtasan. Una po, kilalanin natin ang sarili natin makasalanan
Pangalawa po, pagsisihan ng ating mga kasalanan. At pangatlo, kilalanin po at panampalatayanan ng ginawa ng Panginoong Hesus more than 2,000 years ago sa krus ng Kalbaryo, kung saan ibinuhos niya ang kanyang dugo, siya'y namatay, inilibing, at muling nabuhay, at hanggang ngayon, buhay sa kanang bahagi ng trono ng Ama, at muling babalik para tayo kunin. Na panampalatayanan natin iyon na iyon sapat para sa ating kaligtasan dahil ang Panginoong Hesus na ang siyang nagbayad ng kaparusahan ng ating mga kasalanan. So, hindi po natin kailangan gumawa ng mabuting bagay. Hindi sa pamamagitan ng ating mabuting bagay ang kaligtasan. Ito po'y grace. Ito po'y unmerited favor. Hindi natin to kailangan paghirapan. Kailangan lamang natin tanggapin si Kristo, ang Panginoong Hesus, sa ating puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. At kapag ginawa po natin yan, once we are saved, God will bless us. So, doon na po tayo papasok, doon na tayo magiging eligible para sa blessing ng Diyos. So, hindi lamang po dapat tayo save, po, you must be serving. So, kanina po, na-establish po natin yung meaning ng blessing. A merited reward. Ito'y nakabase po sa ginagawa po natin para sa Diyos. Sa Deuteronomy chapter 11 po, verses 26 to 27, ay meron pong habilin si Moses sa bayan ng Israel bago siya pumanaw. So, tingnan po natin. Deuteronomy chapter 11, verses 26 to 27. Ito po ang ayon sa salita ng Diyos. Behold, I set before you this day a blessing and a curse. A blessing if you obey the commandments of the Lord your God, which I command you this day. Kailan daw po mararanasan ng bayan ng Israel ang blessing? If they obey God and His commandments. So kapag tayo po ay naglingkod at sumunod sa Diyos, doon po tayo magkakaroon ng blessing. Punta rin po tayo sa Colossians chapter 3, verse 24. Colossians chapter 3, verse number 24. Ito po yung napag-aralan din po natin sa devotion po, sa mensaheng inihatid po sa atin ng Pastor John Valenzuela last Monday. Colossians chapter 3, verse 24, ang ayon po sa salita ng Diyos, knowing that of the Lord ye shall receive the reward of the inheritance. Bakit? Bakit po tayo magkakaroon ng reward of the inheritance? For ye serve the Lord Christ. Dahil tayo ay naglilingkod sa Panginoong Jesus. So, yun po yung keyword po sa blessing. Dapat tayo ay naglilingkod. Meron tayong ginagawa para sa Diyos. It is a merited reward from God. So, kaya tayo po para ma-enjoy natin yung blessing, kailangan po meron tayong ginagawa para sa Diyos. Para tayo ay magkaroon ng blessing, bigyan ng Diyos ng blessing, dapat tayo po ay naglilingkod sa Diyos. So, preacher, ibig sabihin mga Kristiyano bang walang ginagawa para sa Diyos, hindi pinagpapala? So, hindi po natin yun para sabihin na hindi natin isipan si kapatid, ito, wala naman itong ginagawa, kaya hindi binibless ng Diyos. So, hindi po. Ito po para tayo ma-encourage na maglingkod sa Diyos. Yun po ang goal ng blessing. Tayo magkaroon ng reward para sa Diyos. So, mamaya po magpag-aaralan natin yung scope ng blessing ng Panginoon. Pero maganda po makita natin requirement of the Lord's blessing. You must be saved. We must be saved. You must be serving. Pangatlo po, you must be steadfast in the faith. Dapat po tayo ay matatag at naninindigan sa pananampalataya. Ang sabi po sa Psalm 1:1, blessed is the man who walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of the sinners, nor seated in the seat of the scornful. Sino raw po yung mapalad? Yung tao na hindi lumalakad sa payo na masama. Ibig sabihin, siya ay matatag sa kanyang pananampalataya, na siya ay namumuhay ng merong katibayan or ugat sa kanyang pananampalataya. At sabi rin po sa James chapter 1 verses 6 to 7, James chapter 1 verses 6 to 7, excuse me po.
Ito pong ayon sa salita ng Diyos. But let him ask in faith, nothing wavering. For he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed. For let not that man think that he shall receive anything of the Lord. Ang sabi po rito, pagka tayo ay humingi sa Diyos, dapat ay mayroong pananampalataya. So, para tayo ay i-bless ng Diyos, kailangan may pananampalataya. Without faith, it is impossible to please God. Ang sabi po sa latter end ng verse 6 na kung ang isang tao ay parang isang alon na binabato-bato ng hangin sa dagat, huwag niyang asahan na siya ay makaka-receive ng something or anything from the Lord. So, kailangan po tayo bilang mga mananampalataya, if we want God to bless us, we must be, or you must be, steadfast in the faith. Dapat po tayo'y matatag sa pananampalataya, hindi nagwe-waver, hindi nagmamaliw, hindi lumiliit yung pananampalataya natin sa Diyos at sa Panginoong Jesus. So, makita po natin, those are the requirements of the Lord's blessing. You must be saved, you must be serving, and you must be steadfast in the faith. So, pangalawang bagay po na ating pag-aaralan, at dito na po tayo papasok sa ating pong main points ng ating pong pag-aaral ngayong hapon na ito is pag-aaralan din po natin yung the richness of the Lord's blessing. The richness of the Lord's blessing. Ang sabi po sa unang bahagi ng binasa po natin, the blessing of the Lord, it maketh rich. Ang sabi po doon, ito'y ginagawa, ito'y kanyang pinapagyaman. Ito'y kanyang pinapalago. It maketh rich. Ito'y nagpapalago, ito'y gamitin ko po yung term na yaman. Not in a literal sense na tayo yayaman sa pera. More than that. So, yun po, allow me to use the word yaman dito po sa punto na ito. Na sabi po rito, the blessing of the Lord, it maketh rich. Merong pag-asenso, merong paglago na nangyayari sa ating buhay. So, basa po tayo muna ng dalawang passages. Bago po natin makita yung pong richness of the Lord's blessing. Punta po tayo sa 1 Kings chapter 3 verse 9. Excuse me po. 1 Kings chapter 3 verse 9 hanggang 14 po ang ating babasahin. Verses 9 hanggang 14 po ang ating babasahin. Ito pong ayon sa salita ng Diyos. Give therefore thy servant an understanding heart. Si King Solomon po ang nagsasalita dito. Give therefore thy servant an understanding heart to judge thy people, that I may discern between good and bad. For who is able to judge this thy so great a people? And the speech pleased the Lord, that Solomon has asked this thing. And God said unto him, because thou hast asked this thing, yung pong wisdom and understanding heart, and hast not asked for thyself long life, neither hast asked riches for thyself, nor hast asked the life of thine enemies, but hast asked for thyself understanding to discern judgment. Verse number 12. Behold, I have done according to thy words. Lo, I have given thee a wise and an understanding heart, so that there was none like thee before thee, neither after thee shall any arise like unto thee. Verse number 13. Ibinigay po sa verse number 12 yung pong panalangin ni Solomon. Tingnan po natin itong verse number 13. And I have also given thee that which thou hast not asked, both riches and honor, so that there shall not be any among the kings like unto thee all thy days. And if thou wilt walk in my ways, to keep my statutes and my commandments, as thy father David did walk, then I will lengthen thy days. So, hiniling po ni King Solomon ay wisdom, understanding heart, to discern judgment, para mapangunahan niya ang bayan ng Israel. Alam po natin na batang naging hari si King Solomon at nais niya magkaroon ng karunungan para mapamunuan na maayos ang bayan ng Diyos. Binigyan siya ng karunungan, pero maliban doon, binigyan siya ng riches and honor. So, punta po tayo sa 2 Kings chapter 4 verses 6 to 7. 2 Kings po, chapter 4 verses 6
to 7. Ito naman po yung pangyayari sa buhay ni Elisha at isa rin po itong familiar ng talata po sa atin. And it came to pass when the vessels were full that she said unto her son, Bring me yet a vessel. And he said unto her, There is not a vessel more, and the oil stained. Then she came and told the man of God, and he said, Go, sell the oil, and pay thy debt, and live thou and thy children of the rest. So, ito po, yung pangyayari po ito sa buhay ni Elisha. Lumapit yung asawa ng kanyang isang disciple or tinuturuan na patay na sabi yung mga pinakautangan namin, nais kunin yung 2 anak namin. Wala akong anumang pag-aari sa bahay maliban sa isang pot of oil. Sabi ni Elisha, o ganitong gawin mo, manghiram ka na maraming sisidlan sa inyong mga kapitbahay, borrow not a few, huwag kang manghiram ng konti. So, ginawa nila, nanghiram sila lahat sa bahay, pinur yung oil sa bawat vessel. At ang nangyari po ay yung 1 pot of oil na puno ang lahat ng vessels na kanilang hiniram. Ang nais nila, makabayad ng utang. Ang sabi po sa verse number 7, sinabi ni Elisha sa babae, sige, dahil sabi mo, wala na napuno mo na lahat ng vessel, ibenta mo lahat yan. Bayaran mo yung pagkakautang mo at mabuhay ka at ang iyong mga anak sa matitira. Or yung term po dito is yung sa sumobra. So, ano pong meron sa richness of the Lord's blessing? So, makita po natin, sana nakita po natin doon sa dalawang passage po na binasa natin that God gives us what we desire and what He thinks we deserve. In the richness of the Lord's blessing, makita po natin that God gives us what we desire. Solomon asked for wisdom, for an understanding heart to discern judgment. Binigay ng Diyos. The widow woman na mayroong 2 anak na may pagkakautang, humiling siya para mabayaran ng kanyang utang, ibinigay ng Diyos. And then they get what God thinks that they deserve. So, si Solomon, binigay din sa kanya riches and honor. At sabi po rito sa verse number 14, at kung ikaw ay susunod sa aking mga kautusan, gaya ng pagsunod ng iyong amang si David, ay bibigyan din kita ng mahabang buhay. Meron pang conditional na blessing para kay King Solomon. Dito po ang sabi, nabayaran yung utang sa widow woman, hindi kinuha yung kanyang mga anak, pero meron pa silang panggastos para mabuhay sila ng kanyang mga anak. God, the richness of the Lord's blessing is that He gives what we desire and He gives what He thinks we deserve. Tandaan po natin, ito po ang blessing po nakadepende sa ating mga gawa. Solomon showed faith, demonstrated his faith when he asked for wisdom, and the widow woman showed her faith nung naniwala siya at sumunod siya sa tao ng Diyos. Gusto po natin pagpalain tayo ng Diyos, obey the commandments of the Lord. Obey the man of God. And God will give us what we deserve and what He thinks. God will give us what we desire and what He thinks we deserve. At pangalawang bagay po, God makes it rich in all aspects of our lives. Whether it is physically, emotionally, mentally, and spiritually. Ang richness ng blessing ng Diyos, hindi po nananatiling sa isang aspeto lang. Hindi po pwedeng, hindi po mananatili na ito'y kapag tayo nakatanggap ng spiritual blessing, yung spiritual side lang po natin ang magbe-benefit. Hindi po, example po nito, kung may pinagpe-pray po tayong mahal sa buhay, na kumilala sa Panginoong Hesus at tumanggap, ang normal po nating reaction, kapag nalaman natin na sila'y tumanggap, ito'y blessing para sa atin. Pinag-pray natin, inilapit natin sa Diyos, tayo po'y, kumbaga, na-bless tayo, blessing yun para sa atin, dahil yung mahal natin sa buhay na matagal natin pinagpe-pray, ay tumanggap na sa Panginoon. Pero hindi po matatago na tayo rin ay nagiging masaya. It is an emotional blessing as well. So, pagka physical or material blessing, masaya po tayo na nakakatanggap tayo sa Panginoon. At ang mga blessing ng Diyos, ito'y naglalapit sa atin sa Kanya. Para po malaman natin
Kung ang ating natanggap ay blessing ba talaga ng Diyos or daya ng kaaway, ang blessing ng Diyos maglalapit sa Kanya. If God blesses us physically or materially, it should lead us to be blessed spiritually. Mas magiging malapit tayo sa Kanya, intimate sa Kanya, mas magkakaroon tayo ng time para sa Kanya, para sa Diyos. So yun po, hindi po pwedeng sa isang aspeto lang po ng buhay natin, nag-work yung blessing ng Diyos. It encompasses yung kabuuan po, all aspects of our life. So, hindi po pwedeng binless tayo ng Diyos, magiging mag-aalala pa rin tayo. Wala tayong kapayapaan. Yun po yung blessing natin mentally. At sa lahat po na aspeto nating buhay, napapagpala ng Diyos. He can do it once. Kaya niya i-bless ito lahat, all at the same time. Hindi po pwedeng ang blessing ng Diyos na sa isang aspeto lang, materially, pero hindi tayo masaya, hindi tayo payapa, malayo tayo sa Diyos. Hindi po blessing ng Diyos yun. Ang tawag po doon, daya ni Satanas. So, makita po natin the richness of the Lord's blessing. Kaya God make it rich. God gives us what we desire and what He thinks we deserve. And God makes it rich in all aspects of our lives. So, point number 2, or number 3, pag-aralan din po natin the rejoicing in the Lord's blessing. So, ito po yung medyo napahapyawan na natin. Ang sabi po sa dulong bahagi ng Proverbs 10:22, and He added no sorrow in it. Parang kung titingnan po natin yung pagka-construct nung sentence or nung puntalata, kasi may dinadagdag na walang, kasi He added no. Pwede ba yung may idadagdag na wala? Ibig sabihin po rito, wala tayong mararanasan na kalungkutan, na kapighatian sa blessing ng Diyos sa ating mga buhay. So, bago po natin, basa po ulit tayo ng 2 talata bago po tayo lumahon dito po sa ating pag-aaral. John 16:24. John chapter 16, verse number 24. Ito po, ayon sa salita ng Diyos. Hitherto have ye asked nothing in my name. Ask, and ye shall receive, that your joy may be full. Ang kausap po ng Panginoong Jesus dito, ang kanyang mga disciples, ito po yung time na kung saan naghahabilin na siya dahil malapit na siyang ipako sa krus at malapit niya nang ganapin yung important part ng ating pong salvation. So, ang kausap niya po, kanyang mga disciples, ang kanyang mga alagad na faithfully sinamahan siya. Wala po si Judas dito. So, kasi kung di po ako nagkakamali, sa chapter 13 or chapter 12, doon po nangyari yung Last Supper, na kung saan sinabi, or the Lord's Table, na kung saan sinabi ng Panginoong Jesus, gawin mo na yung dapat mong gawin. So, ito pong pangako na ito, ay wala po si Judas dito. Ask, and ye shall receive, that your joy may be full. So, punta rin po tayo sa Matthew chapter 5, verses 10 to 12. Matthew chapter 5, verses 10 to 12. Ito pong ayon sa salita ng Diyos. Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are ye, when men shall revile you and persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely, for my sake. Rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven, for so persecuted they the prophets which were before you. Sabi po rito, mapalad ang siyang mga pinipersecute, yung mga tinutuya, yung mga inaalipusta sa pangalan ng Diyos. Bakit? Kasi great is their reward in heaven. Ang sabi ng Panginoong Jesus, rejoice. Huwag kang malungkot kapag ang pamilya mo against sa'yo sa gawain. Ang sabi po, rejoice. Bakit? Because great is your reward in heaven. So makita po natin dito, the rejoicing in the Lord's blessing, makita po natin that God wants our joy to be full. Bakit niya tayo binibless? Kasi gusto niya na tayo ay magalak. Magkaroon tayo ng complete joy. Our joy may be full. Merong satisfaction. Saan? Sa Kanya. So, makita po natin that
the blessing of the Lord, He addeth no sorrow in it. Kaya ang nais ng Diyos, every time na tayo i-bless niya, tayo ay magalak, tayo ay masaya, na mapuno at masatisfy tayo sa blessing na ipinagkaloob sa atin ng joy. So, maganda rin po, ang isang bagay din po na ipinakita sa atin ng Diyos dito, that God wants us to enjoy or rejoice even in hardships because of our great reward in heaven. Hindi lamang po nais niya na tayo masatisfy, that our joy may be full. Ang nais din ng Diyos that we will rejoice even in hardships. Bakit? Kasi tayo ay may great reward. Meron tayong malaking pagpapala sa Diyos. Hindi po lamang dito sa lupa, o kapag po binabanggit ko po yung blessing sa pag-aaral natin na ito. Ito po yung gaya po ng discuss natin kanina, all aspects of our life. Hindi lamang materially, but emotionally, spiritually. So yun po. At ang nais ng Diyos, even in hardships, tayo ay magpatuloy, tayo magpagal. Bakit? At tayo mag-rejoice. Bakit? Kasi great is our reward. So, ang sabi sa salita ng Diyos, preacher, He addeth no sorrow. Bakit? Merong paghihirap. Bakit merong pagdurusa? So, maganda pong makita natin that hardships at yung sorrow, magkaiba po yun. Yung hardship po, ito'y mga kahirapan na dadaanan natin. Yung sorrow, kapighatian. Anong pinagkaiba niya, preacher? Parang pareho lang. Yung kapighatian po, ito po'y feeling natin. Ito po'y nararamdaman natin. Tayo'y namamanglaw, tayo'y napipighati. Ito'y galing sa emotion natin. Ito'y reaction natin sa hardships. Ito yung reaction natin sa mga suliranin natin sa buhay. Pero ang sabi ng Diyos, that He addeth no sorrow. Pinapahintulutan niya na tayo magkaroon ng hardship, pero hindi siya magbibigay ng sorrow sa atin. So, anong ibig sabihin mo, preacher? Kasi kung alam natin na ang pinagdaraanan natin ay para sa Diyos, dahil sa Diyos, na tayo naghihirap, dahil tayo nagpapatuloy at nagtatapat sa Diyos, hindi, ang sabi po sa Matthew chapter 5, huwag tayong malungkot, but rejoice. Kaya po walang sorrow, even in hardships. And sometimes God wants us to experience hardship so that we may fully rejoice in His blessing for us. Kapag tayo po ay dumaan sa isang mabigat na bagay at napagtagumpayan natin ito, hindi po ba ang sarap ng blessing? Ang sarap i-enjoy ng blessing ng Panginoon sa atin. Kaya po, He addeth no sorrow. Ang mindset po, ang reaction po natin, at tayo po bilang mga mananampalataya, if we are doing things for God, if we are serving the Lord, if we are faithfully obeying God, at tayo nakakaranas ng suliranin, rejoice, because great is our reward in heaven. Hindi ito sorrow, hindi dapat ito magbigay sa atin ng sorrow. Ito magbigay sa atin ng rejoicing dahil meron tayong reward sa Panginoon. Meron tayong blessing sa Diyos. Makita po natin yung requirements of the Lord's blessing, the riches of the Lord's blessing, the rejoicing in the Lord's blessing. Fourthly, the reality of the Lord's blessing. The reality of the Lord's blessing. Punta po tayo sa New Testament, sa James chapter 1, verse number 17. James chapter 1, verse number 17. Sabi po rito, every good and every perfect gift is from above and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Sabi po rito, every good and every perfect gift comes from above. Ibig sabihin po, ang tinutukoy dito, ang blessing at ang regalo ng Diyos para sa atin. So, bago tayo lumaon at i-discuss po ito, punta pa po tayo, basa pa po tayo ng isang talata, sa Genesis chapter 50, verse 20. Marami po sa inyo ang nakakaalam nito. Genesis chapter 50, verse number 20.
Ito po yung pangyayari sa buhay ni Joseph. Ito po yung, kumbaga, pinnacle or pinaka-climax ng, hindi pala po climax, pero ito po yung closure pala. Yung closure sa between Joseph and his brothers. Sabi po rito sa verse number 20 ng Genesis chapter 15, "But as for you," at tinutukoy niya po rito ang kanyang mga kapatid, "ye thought evil against me, but God meant it unto good, to bring to pass as it is this day, to save much people alive." So makita po natin, alam po natin ang kwento ni Joseph. Siya ay itinapon sa balon ng kanyang mga kapatid, ibinenta sa nagbebenta ng mga alipin, naging alipin ni Potiphar. Siya ay pinagbintangan, nagginawa ng masama ng kanyang asawa. Ang asawa ni Potiphar, siya napagbintangan, nakulungan. Siya ay nakalabas dahil sa pag-interpret niya ng panaginip ng butler at baker, ng makabalik kang butler, na naginip si Pharaoh, pinakilala niya si Joseph. At dahil doon, naging governor si Joseph sa Egypt. So, dumating ang kagutom hanggang sa bayan ng Canaan, kung saan nandun si Israel at kanyang mga anak ay nagkaroon ng kagutom. Pumunta sila sa Egypt para bumili ng pagkain. At yun nga po, dahil doon, nagpakilala si Joseph, sila yung nanirahan sa Egypt. At namatay ang kanyang ama, ang naisip ng kanyang mga kapatid, eto na, gaganti na si Joseph. Patay na yung tatay natin. Pero sabi niya, "But as for you, ye thought evil against me, but God meant it unto good." So, ano yung reality of the Lord's blessing? Number 1 po, it is always good and perfect. The blessing of the Lord is always good and perfect. Sabi nga po sa James 1:17, "Every good and every perfect gift comes from above." The blessing of the Lord, it is always good for us. It is always good for Him. The blessing of the Lord is always perfect for us, perfected in us, and perfect in Him. So, yun po yung katangian ng blessing ng Diyos. Hindi po pwedeng ang blessing ng Diyos kulang. Hindi po pwedeng ang blessing ng Diyos ay makakasama para sa atin. Hindi po ganun ang realidad. The reality of the Lord's blessing, it is good and perfect. At ang panghuli po nating punto sa ating po pag-aaral, that in the reality of the Lord's blessing, it is always part of God's greater purpose. Ang blessing ng Diyos, ito yung part ng kanyang greater plan, greater purpose. Hindi lamang para sa atin, pero sa mga nakapaligid sa atin, sa mga mahal natin sa buhay, sa ating community, sa ating church, at sa lahat, sa anumang purpose ng Diyos. Ito yung laging nagli-lead into a greater purpose. Na-discuss po natin si Joseph. Bakit pinahintulutan na siya kaingitan ng kanyang mga kapatid at maibenta sa Egypt? To save much people alive. Ibinless ng Lord si Joseph dahil sa kanyang katapatan, sa kanyang pananampalataya. Remember, kay Joseph po, walang extra, ano yung term dito? Wala pong kakaibang revelation sa kanya. Hindi nagpakita ang Diyos sa kanya, hindi siya kinausap ng Diyos. Nakakapag-interpret siya ng panaginip, which is His gift. Pero wala siyang direct communication sa Diyos na sabi, "Joseph, magtiis ka lang, gagawin kitang governor." Wala pong ganun. Si Joseph po ay namuhay gaya natin ngayon. Living by faith. Hindi niya alam kung ano yung nangyayari sa buhay niya. Pero pinanghawakan niya yung pangako ng Diyos sa kanya sa pamamagitan ng panaginip. Na one day, yuyukod ang kanyang mga kapatid sa kanya, kanyang mga magulang. Yun po, pinanghawakan niya yun. So, and it led to a greater purpose of God. Bakit? Kasi hindi lamang binless ng Diyos si Joseph to have power, to have riches, to have wisdom, pero ginamit din ito ng Diyos to save much people alive. The blessing of the Lord, it is always part of God's greater purpose. Si Job, ano ba nangyari kay Job? Ano bang purpose ng Diyos kung bakit niya pinitulutan lahat ng bagay na yan? Again, like Job, noong time na si Job ay nakaranas ng hardship sa kanyang buhay, walang extra revelation sa kanya ang Diyos.
kinausap lamang siya nung bandang dulo na, nung Book of Job. Ano bang purpose ng Diyos? Para mapatunayan na si Job ay ginto. He came forth as gold. And paano siya binless ng Diyos? Dinoble ang lahat ng meron siya. So, tandaan po natin, the reality of God's or the reality of the Lord's blessing is that it is always good and perfect, and it is always part of God's greater purpose. Ito po'y paulit-ulit ko nang binabanggit, God will not give us something na magpapalayo sa Kanya. So, nawa po, nakita po natin the blessing of the Lord, the requirements of the Lord's blessing. You must be saved, you must be serving, and you must be steadfast in the faith. The riches of the Lord's blessing, God gives us what we desire, and He also gives us what He thinks we deserve. God makes it rich in all aspects of our lives. The rejoicing in the Lord's blessing, because God wants to make our joy to be full, and God wants us to rejoice even in hardships, because great is our reward in heaven. At ang panghuli po, the reality of the Lord's blessing is that it is always good and perfect, and it is always part of God's greater purpose. So nawa po, tayo po yung napagpala, tayo po yung na-encourage to serve God, at na ma-enjoy po natin ang blessing ng Diyos. The blessing of the Lord, maketh rich, and He addeth no sorrow with it. So, purihin po at pagpalain ang pagkahayag ng salita ng Diyos. Manalangin po tayo. Ang maraming Diyos, dakila, banal, mapangyarihan sa lahat, Panginoon, kami po nagpupuring salamat sa inyong kabutihan ko, pagpala. Maraming salamat po sa natapos sa pagkahayag ng salita. Maraming salamat sa pagpapakita sa amin kung anong uri ng blessing ang meron kayo nakalaan para sa amin, Panginoon naman. Nawa, kami mag-lead, Panginoon, nawa ito'y mag-lead sa amin, Panginoon, sa paglilingkod sa inyo, pagtatapat sa inyo, at nawa patuloy na ma-endure namin ang hardships, Panginoon naman, because you always have a great purpose or greater purpose than what we know, Panginoon naman. At nawa, bless us continually, bless your children, Panginoon, especially sa amin pong iglesia, Panginoon naman, at patuloy mahayag, madakila, matanyagan yung pangalan, Panginoon, sa aming mga buhay. Lord, ito pong aming samo, ito pong aming dalangin, sa banal na pangalan ni Anak, aming tagapagligtas sa Kristo Jesus. Amen at amen. So, purihin po ang Panginoon at pagpalain po tayo ng Diyos. So, God bless po. Kung nais mong tanggapin si Jesus bilang Panginoon at sariling tagapagligtas, maaari mong sundan ang panalangin na ito. O Diyos amang banal sa langit, kinikilala ko po ang aking mga kasalanan at ngayoy pinagsisisihan ang lahat ng ito. Ang iyong anak na si Jesus ay namatay at muling nabuhay para sa akin. Kaya't binubuksan ko ang pintuan ng aking puso. Inaanyayahan kitang pumasok, O Jesus, sapagkat tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan na iyong ipinangako. At ngayon may katiyakan na anumang oras dumating sa akin ng kamatayan, ay makakasama mo ako sa iyong kaharian sa langit. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Ikaw ang siyang tanging daan, walang iba kundi sa'yo, Panginoon at Diyos ko. Marami man
maraming na alinlangan. O Diyos, ako ay hawakan, pagkat walang ibang pupuntahan. Kanino ko paparoon? Ikaw ang may salita ng buhay na walang hanggan. Ako sa'yo ay nagtitiwala, dahil ikaw ang banal na Diyos. Sa tubig mo'y walang uhaw, ang laman mo'y kabusugan. Ika'y mula sa ating Ama, kaya lahat ng sa'yo'y walang hanggan. Kanino ko paparoon? Ikaw ang may salita ng buhay na walang hanggan. Ako sa'yo ay nagtitiwala, dahil ikaw ang banal na Diyos. Kanino ko paparoon? Ikaw ang may salita ng buhay na walang hanggan. Ako sa'yo ay nagtitiwala, dahil ikaw ang banal na Diyos. Ako sa'yo ay nagtitiwala, dahil ikaw ang banal na